So shout out sa mga kadilubyo natin dyan. Kakatapos lang natin mag-workout at magpapawis ng sagad. Dahil gusto talaga natin durugin yung mga nasa Team Visayas. Lalo na si Bad Boy ng Cebu, aka Addict ng Cebu. Alam mo, ito may papayo ko sa'yo, Bad Boy ng Cebu. Oo sa'yo, huwag mo nang labanan si Rob Moya. Nandito naman ako, lalabanan mo pa yung ampaw na yun. Putang na, binanatan mo nga. Baliktad na agad sa'yo. Itabang-taba pa ng baboy niyo, sigurado hahapuin lang yun sa'yo. Kalalabasan lang yan, magiging scripted lang yung laban nyo. Sa akin ka lumaban, Bad Boy ng Cebu. Pakita mo sa akin kung talagang tunay kang bad boy. Kasi baka mamaya bad boy ka lang dahil dyan sa tattoo mo. Putang ina, pag tayo naglaban, sinasabi ko sa'yo, boburahin ko sa suntok yung tattoo mo. Patunayan mo sa akin na tunay kang bad boy ng Cebu. Mag-ensayo kang mabuti, mag-workout ka, magpalakas ka. Kasi napanood ko yung laban nyo ni Captain Barbell, para kayong ampaw. Para kayong mga bakla, lagi mag-best friend pa kayo. Tang ina, lalaki ng katawan nyo, hapo-hapo agad kayo. Anong klase yan? Sinasayang nyo lang yung binabayad sa pay-per-view ng mga manonood. Kaya ito, sinasabi ko sa'yo, bad boy ng Cebu. Talagang matapang ka, ako talagang bad boy ka. Pakita mo sa akin yung pagka-bad boy mo. Tingnan natin kung sino sa atin dalawang tunay na bad boy. Ha? Hinahamo kita. Pakita mo sa akin, adik ka ha?